Hello, good morning. It's me, Joyous Hawan. It's 7 o'clock in the morning. Ganito ngayon ang aming lugar ngayon ay punong-puno ng snow. Ayan. Ayan, ang daming snow. Kasi snowstorm. Tingnan nyo guys yung snow niya. Pag hindi mo siya ipala, pag hindi mo siya i-shovel, hanggang tuhod siya. Ganito hanggang tuhod. Ayan. Ayan, may dala akong basura. Galing sa aming apartment. Kailangan itapon natin yung ating basura. Araw-araw. Ayan. Dito lang yung aming basurahan. Ayan, Diyos ko. Ayan. Dito ko na lang itapon sa loob. Ayan, may dala akong tissue. Ay, dito na nga lang. Ano ba yan? Ayan guys, yung kapitbahay namin, yung car niya, oh. Ayan. Ang mga snow. Diyos ko yung aking car. Ito yung aking car, maglilinis kami, kailangan maaga tayo. Pagpapasok tayo, kailangan may time talaga tayong maglinis ng ating car. Dapat meron din akong shovel para tutulungan ko si Papi mag-shovel. Oh my God. Ayan, ganito ang itsura ng aming sasakyan. Buti nga mahangin eh. Kung hindi ito mahangin, ay nako, magpapala kami ng snow. Kaya kailangan maaga tayong ayan. Ayan guys, tingnan mo yun, oh. Oh, kailangan ititiklop natin yung salamin kasi minsan may mga bulldozer. Ay nako. Ay, hindi ako makabukas ng pinto at giniginaw ako, babalik muna ako sa loob. Ayun si Papito Lindo. Ayan. Ayan. Hoy, Papi, I go there first. It's cold. Ay, Diyos ko. O sige, bye-bye muna guys. Kasi yung aking phone mamamatay ito. Bye-bye. Andali ah.